si Bishop Bong. Thank you very much po sa pag-aalaga sa muya, sa pag-aataman sa muya, Bishop Joel. Okay, thank you very much Father Bishop Joel. Igdi sa tuyang Joel Bailon, Bishop Joel Bailon, niya na Aldao, So mga tugang, siyempre, ang iribahan kita giraray sa tuyang programa, maray na hapon. Pero bago kita magpadagos sa tuyang programa mga tugang, inutunta muna na kita magpangadji. Importante na kita mangadji. Okay? So mangadji kita mga tugang. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling na iyong kalinga tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, nakikiusap po kami na pakiusapan ninyo ang iyong anak na si Kristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bendisyonan niya ang himpilang ito ng DCGP, ang may-ari, ang namamahala o nangangasiwa o nagpapatakbo ng himpilang ito, ang mga nagtatrabaho o ang mga tumutulong, at lalong-lalo na ang mga tagapakinig. Na naway iligtas po niya kami sa anumang sakit, anumang disgrasya, at lalong-lalo na anumang masama, upang kami makapagpatuloy na makapaglingkod sa Kanya sa pagpapalaganap ng mabuting balita at pagpapalaganap ng Kanyang kaharian dito sa mundo. Tulungan po niyo kami na naman namin gagawin, anumang sasabihin, ay maging kapaki-pakinabang at maging pagdadakila sa iyo. Ang lahat ito ay hiningin namin kay Kristo naming Panginoon at tagapagligtas, ngayon magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay. Diyos marhay na hapon sa Indogabos, mga tugang. Sana yaong kamo sa maray na kamugtakan. Importante baga na sa tuyang asikasuhon ang sa tuyang buhay. Alagaan natin ang buhay. Siyempre, binigyan tayo ng Diyos ng buhay. At sabi ko nga kahapon sa misa ko sa aking pinsan na namatay, si Manoy Jesse, sabi ko doon sa online mass ko na ito ang gagawin natin sa buhay. Binigyan tayo ng Diyos ng buhay. Ano ang gagawin dapat natin? Pahalagan natin. Pahalagan natin. Pakinabangan natin. Alagaan natin. Kasi minsan, naaalagaan lang natin ang ating buhay. Pag tayo ay may sakit na, nasa hospital na, ay, aalagaan ko ng buhay ko. Although, pwede pa rin, pero kung sakali, inatake ka sa puso, pagkatapos ng na-hospital ka, mabuti naligtas ka, hindi ka natuluyan, yun, aalagaan mo na. Okay na rin yun. Pero sana, habang hindi pa tayo nagkakasakit at parang hindi tayo magkasakit, alagaan natin ang buhay. Okay? Ang pag-aalaga ng buhay, mga kapatid, ay dapat buo yan. Hindi yung inaalagaan mo lang yung katawan. Okay? Hindi yun. Hindi lang yung katawan ang dapat angat-alagaan. Pinagaganda mo ang katawan mo. Okay? Nag-exercise ka. Pero alagaan po natin, tinatawag nga natin na whole life. Anong whole life na sinasabi ko? Ang buhay. Ang buhay na kung saan spiritual life, moral life, physical life, intellectual life. Yan po importante. Kung tatanungin natin, of course, ang pinakamahalaga dyan, yung pag-alaga ng ating spiritual life.
Kasi kung hindi natin aalagaan ang ating kaluluwa, na sinasabi nga the principle of life is the soul, eh, manghihina ang kaluluwa mo, at pag naghina ang iyong kaluluwa, hihina na rin ang iyong katawan. Kaya meron tinatawag tayong psychosomatic illnesses. Anong psycho? Yung isip nga. Minsan, sabi, wala ka naman talagang sakit. Nagkakaroon ka ng panic attack o psychosomatic. Yung sa isip mo lang, ay magkakasakit ako. Hindi ka ba nagkakasakit? Magkakasakit ka talaga. Sa isip mo lang, sinasabi na kasi ng utak mo, ay magkakasakit ka. Ang mangyari sa'yo, hihina na rin ang katawan mo. Kaya nga mahalaga, palakasin natin ang tinatawag natin kaluluwa. Paano natin napapalakas ang ating kaluluwa? Remember, ang kaluluwa natin ay binubuo ng ating intellect, the faculties of the soul, intellect and will. Wow, nag-lecture ka na ba, Father Butch, ha? Importante mga tugang iyan. Kasi kung bakit tayo nag-aaral, okay? Bakit tayo pupunta sa eskwelahan? Parang hindi not simply to get information, but to, sabi nga, to tickle our mind. Kilitiin natin ang ating mga isip. Kaya nga, importante yan sa buhay, mga kapatid, na dapat tayo ay palaging nasa kondisyon ang ating pag-iisip. Yun. Kaya sa umaga, mahalaga yon. Unang isipin natin ay pasasalamat sa Diyos. Yan. Pasasalamat sa Diyos. Okay? Yan, pasasalamat sa Diyos. Sabi ko nga tuwing umaga, salamat sa Diyos, ako'y nagising. Okay? Marami na naman ang blessing. Yan. Tanda natin yan. Minsan umaga-umaga kaya, ay nako, masama ang panahon. Huwag naman natin sabihin, pag masama ang panahon, masama rin ang pakiramdam mo. Masama ang panahon, masama rin ang buhay mo. Hindi ka naman ang panahon. You are not the weather. Although ang buhay ay weather lang. Pero mga kaibigan, paalala lang ito. Sapagkat ang buhay natin dito sa mundo, ay totoo. Hindi naman hiram. Yan ay masasabi lang natin, pinahiram sa atin ng Diyos. Kasi pag hiram, hiniram mo sa Diyos, ang hiram, ibig sabihin, hiniram mo. Pero pinahiram, ibinigay sa iyo. Yun. Kaya nga, halimbawa, bibigyan kita ng regalo sa birthday mo. Talaga, anong regalo? Halimbawa, binigyan mo ko ng pera. Ang gagawin ko sa pera, palalaguin ko. I-invest ko yan. Halimbawa, pwede akong magbumili ng sabihin nga natin, binigyan mo ko ng pera, bibili ako ng manok. Anong gagawin mo sa manok, Father? Gagawin yung fried chicken? Hindi. Pag ginawa kong fried chicken yan, wala na. Hindi ang gagawin ko. Bibili ako ng manok na inahin. Palalakihin ko. Pagkatapos, hanggang lumalaki, dumadami ang manok. Yun. Ibig sabihin, pinararami ko. Pinagyayaman ko. Yun. Payamanin natin. Paano natin pagyamanin? Okay? Alagaan natin ang mga bigay sa atin ng Diyos. Kasi minsan na nangyari, nilulustay natin. Ang mga bigay sa atin, nilulustay. Kunyari, basta sabi nga, one day millionaire, nagkapera ka. Ang yaman-yaman mo, isang araw, kinabukasan, wala na. Wala ka ng pera. Bakit? Hindi mo pinahalagan. Ang gawin mo, halimbawa, binigyan ka ng halaman. Ang gawin mo sa halaman ay magtanim ka. Okay, palaguin mo. Alagaan mo. Bukas pala magtatanim. Ay mamaya alas 4. Dito sa UST Legazpi po, meron kaming project dito. Pag birthday month mo, birthday month ko, January ako, sapagkat yung December, mga nag-birthday ng December at January ng mga empleyado dito sa UST Legazpi, mamaya sa pangunguna ng
aming community extension ni Kai Yadones, ay magkakaroon ng tree planting. Kaya mamaya magti-tree planting kami alas 4 dito. Actually, galing ako noon sa DNR at nakakuha po ako ng similya, itatanim, pananim. So binigyan pa ako ng pili tree at binigyan ako ng kastanyas. Yung kastanyas, yung chestnuts, December, kinakain natin yan. At duhat. Yun. Alam mo, mahalaga po ito. Tuwing birthday, magtanim ka. Kung sana, magtanim ka ng 10 pananim tuwing birthday mo. Dito po sa Legazpi, noong 1998, first birthday ko, dito nang na-assign ako ng 1998. Nagtanim po ako dito sa UST Legazpi, Aquinas pa yan. Nagtanim po ako ng 115 Indian mango. Yun. Kasama ko si Felix. Yung driver namin, pero ngayon hardinero sa kumbento. Si Felix, anong pangalan ni Felix? Nakalimutan ko na. Yung siya ang hardinero namin dito. Hanggang ngayon, nandito pa rin. So, tinulungan niya ako. Nagtanim kami talaga. Pero sa tulong din ng mga estudyante. Ako lang kasi ang nangasiwa at sabi ko, tulungan ninyo ako. Magtanim tayo. Kaya sana hindi ko alam kung si Bishop Bong, ang ating bishop ay magtatanim din ngayon. Kasi alam mo, sabi nga nasa Republic Act daw yan Nakalimutan ko lang Nasa Republic Act na tuwing ikaw ay nagsa-celebrate ng iyong kapanganakan o birthday, dapat magtanim ka ng puno. Okay? At least 10. Yung 10 kahoy. O 10 duhat, 10 pili. Actually, dyan nung isang araw, nakapagtanim naman ako sa likod namin ng pili. Tingnan mo, ngayon na bumalik ako dito sa UST Legazpi, ang nangyari, ang dami-dami ng pili dyan sa likod. Naalala ko noong 1998, nagtanim kami dyan. O ngayon, nga lang yung mga Indian mango ko na dito sa Legazpi ay natumba ng mga bagyo. At the same time, naalis na rin kasi matanda 1998. Meron pa rin mga ilan dyan. Diyan sa may multipurpose, meron pa ako nakita. Marami pa rin Indian mango. Napakinabangan. Okay? Pero alam mo maganda, magtanim tayo. Yung mga fruit bearing, maganda po yun Okay? Duhat, kastanyas, walang ubas kasi mahirap magtanim din ng ubas. Actually, nagtanim din ako dito sa amin. Namana ko kasi ang pagtatanim na yan sa aking father at sa aking lolo. Si Papa mahilig magtanim Marami. Kasi bata pa ako, nagtatanim na ako. At ito naman sinasabi na ako ay may green thumb. Na pag tinatanim ko, siguradong nabubuhay. May mga tao kasi, pag hinawakan ng halaman, namamatay. Hindi ko alam kung ang kanilang kamay ba, ang kamay ba nila ay mainit sa halaman, namamatay. May mga ganun Pero sa akin, sa awa ng Diyos, maganda po yan tuwing birthday, magtanim tayo. Okay? Magtanim tayo. Okay. So yan. Kaya dahil ang pag-usapan natin sa araw na ito mga kapatid ay pagtatanim. Okay? Kunyari, sa pag-iimpok, kasi pag-alaga din po kasi yan Alam ba, sabi ko kanina tungkol pag binigyan kita ng puhunan, alagaan mo. Kaya ako natutuwa sa aking kapatid na si Hil. Nasa Manila, si Hil Bumbase. Okay? Si Hil Bumbase dati nagtatrabaho sa SM pero dahil sa pandemya hindi nakakapagtrabaho doon sa Quiapo. Ang nangyari sa kanya ay nagnegosyo siya. Marunong magluto yan. Matibayunan magluto si Hil. Tingnan mo, sabi ko, iba-ibang mga tinuluto niya. Hindi lang yung tinatawag natin na, yung pares-pares. Marami.
One time, nakita ko yung pinost naman niya na pagkain. Ganyan po. Ay, binigyan tayo ng Diyos ng puhunan. Okay? Palaguin natin. At dito nga sinasabi, discoveryhin natin kung ano ang mga talino mo. Saan ka ba talaga magaling? Doon mo paunlarin. Kasi kung hindi ka man talaga magaling doon, hindi ka talaga aasenso. Kung saan, di ba, magaling ka magluto, magluto ka. Magaling ka kumanta, di kumanta ka lang kumanta. At di magiging pera din yun. Kaya lang wala ngayon eh. Halimbawa, magaling ka namang magkwenta na magkwenta. Pero ang problema, wala kang kukwentahin, wala kang pera. Ang aking tatay, accountant po yun eh. No? At ginagamit ni Papa, mahjong. Ito, yung ano ito, yung nakalimutan pa. Hindi mahjong, yung nasa Chinese na calculator. Yun, nakalimutan ko tuloy. Pero yung paso picture niya. Okay? So, yung mga tugang. Kung saan ka magaling, pagpaunlarin mo. Halimbawa, magaling ka magsalita. O, ganoon. Gamitin mo yung tinig mo, yung pagsasalita. O, kapitalin mo yan. O, di gagawa ka ng mga lecture. Okay? O, tingnan mo. Ganun po yan. Ang tanong ko, saan ba tayo magaling? Have you discovered your life? Have you discovered your talent? Importante yun. Tinatawag nating core gifts. Mga tugang, mahalaga yan. So, ano ba yung core gifts mo sa buhay? Ano? Pero ang importante dyan, yung 4 o 3 P, sabihin ko una, dapat meron kang potential. Kasi, pag wala kang potential, wala rin. Anong ibig sabihin ng potential, Father Boots? Number 1, in order to discover your core gifts, yung sarili mo, potential. Tanungin mo, saan ba ako magaling? Father, magaling lang ako kumain eh. Delikado yan. Maimpatso ka yan. Hindi ka ba magaling magtanim? Hindi ka ba magaling magluto? Hindi ka ba magaling sa anumang bagay? Yun, tanungin mo. Hindi yung magaling lang, Father, ako kumain. Okay? So, find out saan ka talaga magaling. Sapagat lahat na tao ay biniyayaan ng Diyos. Lahat ng tao ay binigyan ng Diyos ng kapital. Okay? Sabi nga, each of us has a gift that we bring to the world. Okay? It is so essential and such an integral part of us that we have to capitalize the word. Ano yung capitalize the word? Gift. Yun. Bigay. May bigay ang Diyos eh. Walang tao dapat magsabi, wala na may binigay sa akin ng Diyos eh. Mayroon. Binigyan ka ng buhay. No? Binigyan tayo ng Diyos ng buhay. Kapitalin mo yon. Ano, importante yan. Tama, Money Baby, abacus. Thank you. Thank you. Abacus pala yung ginagamit ni Papa pagbibilang. Okay? So yun. Importante yan, mga tugang. Kapitalin mo yan. May regalo tayo. No? At ang regalo natin is, my gift is to help people achieve their highest potential. Okay? Iba-iba ang ating mga regalo. Okay? Sinasabi nga, how do I find my core gift? Paano ko matatagpuan ang regalo ko sa buhay? Okay? Sabi ko nga, one word, potential. Saan ka magaling? When do you feel the most alive? Okay? Yung saan ka ba magaling? Saan ka ba magaling? Yan importante. Kung saan ka magaling. At kung natagpuan mo magaling ka dyan, may potential ka, ang susunod doon, ang importante dyan, you have to have passion. Okay? Ano yung passion, Father? Yung passion, you have to be passionate. Okay? Potential, tandaan mo, potential, may kakayahan. Kasi kahit na may gana ka, may passion ka, may pagmamahal ka, pero kung wala ka talaga noon, wala kang potential, yung tinatawag natin, yung kakayahan. Halimbawa, sa pagkanta na lang, may sinasabi na, magaling, sasabihin natin, ay gusto kong kumanta eh. Pero, yung kanta,
ayaw naman sa akin. Sintunado ako. Ibig sabihin, wala kang potensyal. Yun. Dapat unahin mo muna yung potential. Ano bang meron ka? Saan ka ba magaling? Pangalawang tanong, yung tinatawag natin after the potential, letter P, ang mahalaga, passion. I-develop mo yon. Kung halimbawa si Hil nga, nagluto, okay? Nasimula, ay okay, nabili yung niluto niya. Nasarapan yung mga kumain ng kanyang mga niluto. Yung ibig sabihin, ay kaya ko ito. Now, luto ka ng luto. Sige lang, sige ng sige. That is what we call passion. Ano? Kahit na minsan nagkakalugi-lugi sa simula, okay lang yan. Alam mo, sa Chinese, ganun lang naman sa simula, sa business kasi, hindi naman palugi ang tawag namin dyan eh. Ang tawag dyan, patana. Halimbawa, sa simula, di mo pagbili. Sa simula, o sige, pakainin mo libre. O bukas hindi na, may bayad na yan. Okay? Simula, patikim lang. Okay? Yan importante mga tugang. Okay? May potential ka, pagkatapos, mayroon kang passion. Yung passion, i-develop mo yan. Sige ng sige lang. Okay? Sige ka ng sige dyan. Importante yan. Okay? What would everyone know, say, was the one thing about you that drew them to you? Yun. Yan ang mahalaga. The way you listen deeply, your capacity, yun po, passion. Sige, i-develop mo lang. Sige lang ka ng sige. Sige ka ng sige. Okay? Hanggang na talagang na-develop mo siya. Okay? So, ulit ng ulit. Okay? Makukuha mo yan. Kasi unang-una, meron ka ng potential eh. Kaya mo naman pala eh. At the same time, yung mga tao ay nagugustuhan naman yun. And then another letter P, ang maganda dyan, meron ka talagang purpose. Yung letter P, purpose. Okay? Meron kang potential, meron kang passion, yung gana. Dapat huwag kang mawala ng gana. Sige ng sige lang. Kahit na minsan ini-insulto ka, minsan maraming nagdi-discourage sa'yo, pero nakita mo naman na kumikita eh. Minsan, inaabot ka ng pagsubok, sige lang. Ang importante, you have the passion. And now, number 3 is, you have to have a purpose. Ano bang purpose mo? Hindi lang yung panahon ngayon para sa araw na ito. Ang purpose natin, sabi nga sa bangko, sa atin, dapat you should not simply save, but save to invest. Okay? Or invest to save. Ganun lang po yun eh. So may purpose ka. Okay? May paglalaanan ka. Okay? May purpose, may tinatawag nating layunin. In other words, may goal ka sa buhay. Importante yan mga tugang. So yan ang mahalaga. Mayroon kang potential, kaya mo yan. Tapos mayroon kang passion na ginagawa mo talaga yan. Wala kang palaging ganado ka. Ano mang mangyari, ganado ka. Kasi may purpose ka nga. May purpose. Okay? And then, importante pang letter P, 4 na P. Ang importante mo dito mga tugang, meron kang perseverance. Kasi may potential ka, may kakayahan ka. Okay? May passion ka. May passion ka, ibig sabihin, may interest ka, interesado ka, may purpose ka. Pero pag wala ka ng persistency, or what we call perseverance, ay wala na. Importante mga kapatid yan, perseverance eh. Okay? Sana may natutunan kayo sa araw na ito, Sa at least, sa habang tayo nagse-celebrar ka sa tuyang buhay, importante yan mga tugang. Binigyan tayo ng Diyos eh. Sabihin, ako, anong binigay sa akin ng Diyos? May potential ako eh. Communicator. Yun pa, alam mo si Father Boots, madaldal yan. Pero at least, ginagamit ko ang pagdadaldal ko sa parang pakinabangan ng tao. Hindi naman ako nagdadaldal na nonsense, na walang halaga. At least,
nagdadaldal ako sa radyo. Kaya communicator ako, kaya I belong to the order of preacher. I preach. I use the radio to communicate. That's my core gift. Kasi may halimbawa, meron ka namang kasi sabi ni Father Sunny sa akin, alam mo Butch, ang ganda ng boses mo. Thank you Father. Pwede ka sa radyo. Yun, ginamit ko talaga. Kaya mula noon, mula noong 1980, at the same time, kasi yung aking pinsan, si Uncle Munding Seya, sila po ang may-ari ng Pilipinas Broadcasting Company. So talagang sila ay na-involved sa broadcast. Buong Pilipinas, mayroong radio station yung uncle ko. Sa Naga, yung DCGE, DCGB. Okay, ang AEB pala, EB, hindi GB. DCEB, Edmundo Gloria, yung ibig sabihin. Okay? Saka DC, yung DC, yun, mga tugang, importante yan. Gamitin natin kung ano ang meron tayo. Okay? So, tayo mga katugang, tayo ay mag-break muna. Ang oras po ngayon ay 31 minutes after 1 o'clock. At tayo muna ay magpatalastas, maghanap buhay. Okay, back to studio. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1:30. An oras hatod sa Indokang Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage tests. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse Mansa na ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Tiktiman sana ang pulik mo, tiktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Sa Red Horse Beer Mansa na ang pulik mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi lang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabos, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Ang
Enjoy 1050 pack sa Gold Quincena Swak! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 1050 SRP. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag nang mangamba dahil andito na ang pinakabagong kapsula. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo! Ang pampatulog nating lahat. Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Mineral plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Pampatulog natin to. Pampatulog nating lahat. Available sa the BBC Card. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Also available Doc F Mixed Capsule. The Natural Sex Enhancer. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. And Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay.
sa Barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at pabalik-balik lang sa pagamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma, pangihina, walang ganang kumain, skin disease, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrisyon, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Ninis Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Ninis Wellness Center. Pakinggan natin kung paano natulungan ang ating buhay na patotoo na si Ame Asupardo para sa kanyang dalawang anak na parehas nagkasakit sa baga simula nang sila'y ipinanganak. Anong pangalan mo? Ami Asupardo po. Nagasain ka? Nag-alimay po. Dinara mo digdang baby mo nata. Kaya ano po kaya siya? May bronchitis po. Balansi po niya po kayo. Pabalik-balik. Sarap po kung baby ko. Ali na po siya digdi. Hindi Oo. po siya narahay. Halos, kung baby siya hanggang nag 3 years old po siya. Ngunyan, dinara mo siya digdi ka sa aren? Mag 4 years old po siya. Oo, narahay sa asma niya. Narahay Pero ang bulan lang siya naginom pa mga supplement ko. Halos 1 month lang po. Higit 1 year na po siya dahil nagbalik-balik sa doktor. Magpunta na sa pinakamalapit na Ninis Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pamamarahin with Father Boots Bombase OP ng UST Legazpi. Okay mga tugang, sa tuwempig nag-uurulayan ang manunungod sa apuntang pagpapahalaga o pagpapatao sa tuya ng importansya kang mga tinatao sa tuya ng Diyos, lalo na ang buhay. Nata, sa aga, kumplianyo ko na, at syempre ngunyan na daw, kumplianyo ni Bishop Joel Bailon. Ano? So, sa mga nagse-celebrate kang mga kaaldawan o mga birthday ninda, importante, sabi ko nga ni, magtanong kita. Okay? Importante magtanong. I-develop ta iyan. Ano? So, sabi nga sa buhay, i-develop natin ang, of course, hanapon muna ang sarili mo, yung potential mo. Potential, what can you be and become? No? Potential, letter P, potential. Saing ka mahilig, no? Importante yan. Saan mo ang gusto mo? No? Yung bang potential, importante. We have depth of potential. Siyempre sa potential, aram mo yan, tinatawag natin your strength and your weaknesses. Saan ka mahina, saan ka magaling. Dapat tanungin mo sarili mo. Kaya importante nga, know thyself.
Importante, bistado mo na ba ang sadiri mo? O, or sasabihin, hindi, wala akong kahinaan, Father. Lahat ako malakas. I have all the strengths, but I don't have any weakness. Grabe ka. Gabos kita igwa ng kahinaan. Ano? Igwa kita ning strength and weaknesses. Ang apod nga ni kan, SWOT analysis. Ang tawag environmental scanning. Ano? Sabi ka, sa primero, sa potential, hanapon mo yun, lista mo what are your strengths and what are your weaknesses and what are your sinatawag natin na obstacles. Okay? Or opportunities pala. What are your opportunities and what are your threats? So opportunities, halimbawa, ako bilang I like communicator. So ang aking opportunity diyan, pwede yan sa radyo, pwede sa mag-lecture, pwede mag-teacher. Kasi I like to communicate. Yan. Pero ang threat ko din, ang minsan yan, threat, siyempre, ano ang mga threats mo diyan? Yung mga parang kalaban mo. So, anong kalaban mo diyan? O, siyempre, ang kalaban mo diyan, igwa ka ng kalaban diyan. So, ingatan mo yan. Pag ingatan mo, kalaban mo, baka mapaos ka. Paano ka pa makapagsalita? Yan. SWOT analysis. Strength, weakness, opportunities, and threats. Yan. Know yourself. Importante mga tugang yan. Okay? Potential. Number 2, important, babalikan ko ginari ito, sinasabi ko sa inyo, 4 na letter ting iniyo. Dapat igwa ka ng passion. Alam mo, humahanga ako sa kaibahan ko digdiyo. Si Ariel na Francisco, na nagtatrabaho dito sa UST Legazpi. Siya ay nasa computer. Magaling po yan eh. Kahit minsan, Ariel, punta tayo, asikasuin natin yung Good News Radio ng UST. Talagang ganado siya. Kahit walang pera yan, kahit hindi mo binibigyan. Kasi yung mga tao, Father, tutulungan kita, pero pera muna. Magkano ba, Father, ibibigay mo sa akin? Yung tinatawag na taong may passion, kahit walang pera yan, gagalaw yan. May mga tao kasi minsan pwede ba akong tulungan? Tulungan mo ako. Kung talagang ang sa kanya ay passion, hindi pera, talagang tutulong siya. Gagawa siya. Si Momoy, ganun din. Si Momoy, pangalan ni Momoy, technician dito sa UST, sa sound. Momoy, si Ralde ba? Nakalimutan ko sa pangalan. Momoy kasi ang apod ko sa inyo. Yun, anytime. Ayusin nga natin yung sound sa Good News Radio 107.5. Hindi siya nagtatanong, magkano pa ibibigay mo sa akin? Tutulungan kita, Pedro, pero sweldo muna. Hindi, ganun eh. Hindi pera ang pinaiiral. Hindi passion. Yung mga talagang humahanga ako sa mga taong yan eh. May mga tao, ang tanong kaagad, magkano ba? Tutulungan kita, magkano ba? Ayun. Hindi passion. Kaya, hindi sila nag-aasenso eh. Alam ba sa taxi, ganun din. Pag kaagad eh. Dati, nagtataxi ako sa Manila, ang tanong kaagad eh, pera kaagad. Alam mo, yung hindi nagtatanong sa akin ng pera, i-plug down mo lang, bahala na ako sa'yo, bibigyan ko siya. Pero kung sa simula kagad, bago ako pumasok sa taxi, pupunta tayo na kagad, ganito, ay nako, hindi ko siya bibigyan ng tip. Pero kung halimbawa talaga nag-drive siya with passion, maingat pa siya, ay nako, may malaki ang tip niya. Okay? Malaki ang tip. So sana yun po ang importante. Hindi tayo nagtatrabaho dahil sa pera, kundi nagtatrabaho tayo with passion. Itong pagtatrabaho ko dito sa DCGB, passion po ito. Okay? Passion. Mahalaga po sa akin kasi I share my talents. Okay? Share my talents for free. Okay? So, mahalaga po yan. Because I love communicating. I love sharing the good news. And I love helping people. Okay? So yun po, yan ang pinamana sa akin ng mga magulang ko. Hindi ka nabubuhay
parang maghanap buhay. Tandaan mo hindi ka nabubuhay para maghanap buhay. Mali po yan. Anong pinairal sa akin ni Papa ni Mama? Nabubuhay ka para mabuhay. Hindi, hanap buhay. Marami na naghahanap buhay, patay rin. Wala rin. They are never happy. They are never contented. Because hanap buhay will not give them life. Okay? To earn a living. Okay? But not to live. My purpose is to live, not to earn a living. Okay? Ang iba kasi, my purpose in life is to earn a living. You will not be able to be happy. Ang importante, my purpose in life is to live. Kaya ako'y nabuhay parang mabuhay. Yan po yan. Kaya hindi para maghanap buhay o maghanap ng pera. Okay? Okay, ang pera darating po yan eh. Marami mga generous people. Father, ito sa iyo nito. Pero regalo ko sa iyo, Father, birthday mo bukas, ganito. Yan, pinibigay na lang sa akin. Father, nagpadala ko sa iyo ganito, padala ko, thank you. Hindi ako humihingi, binibigyan na lang. Kasi nakikita naman nila, kasi hindi ako humihingi. Yun. Passion po yan. Passion. Hindi pera. Yan. Kaya binabati ko yung mga kaibigan ko talagang passionate. Tulad si Ariel, si Ariel Francisco, si Momoy, yan talaga. Letter P, another letter P, purpose. Ano bang layunin mo? Purpose mo sa paggawa. Ikaw, Father Boots, ano mo ang purpose mo? Bakit ka nagpo-programa sa DCGB? Ang purpose ko para makashare. Okay? May share ko ang tataramo ng Diyos. Okay? Ang makapagbigay ng inspirasyon. Yan ang aking purpose. Kaya nga, number 4, perseverance. Tiyaga lang. Okay? Tiyaga lang tayo. Be persistent. Okay? Persistent and perseverance. Kaya minsan, hindi ako makapag-programa minsan kasi it's not my control. Beyond my control. Walang internet. But importante po, perseverance. So sana yung letter P, itong 4 na letter P, ito huwag yung kakalimutan So gusto ko pong batiin ang mga nakikinig sa atin. Si 4431, sabi niya, Happy birthday, Father Boots. God bless you. Stay healthy and safe. God loves you. We love you too. Thanks for your very inspiring radio program. Thank you very much. Encouragement. At the same time, kay 5192. Okay, blessed day. Thank you. And of course, sa mga nakikinig po sa atin, si Sally Samar ng Pilar Sorsogon. Okay? So I want to be a part of your birthday tomorrow. Nagtatanim po. Okay? Magtanim. Thank you very much. Magtanim kayo. Ano itatanim mo? Lemon de China. Ay, masarap yan. Masarap yan. Okay? So yun, magtanim. Ako noon, nagtanim ako ng lakatan. Okay? Every now and then, pag nag-uli ako sa Tigawon, sa Arong May, I see to it na magtanim ako ng limang halaman. Okay? Magtatanim ako ng halaman. Okay? Pwede ako magtanim ng lagundi, nagtanim ako ng batag. Yan ang importante, nagtatanim. Okay? So gusto ko rin batiin po ang mga nakikinig sa atin. Sabi ni Melba, thank you, happy birthday, happy birthday. Okay? Thank you very much. At the same time, sabi ni 8069, si Hambing, nakikinig, nakaduyan, ang ganda, concentrate po. Grabe, talagang nagdadahog siya, maliwanagon. Thank you sa pagdahog nindo, sa pagantabay nindo kan sa tuyang programa. Igwa pa digbihong nagte-text sa tuya. Sana po ko digbiho Ako si Manay Baby, nayaon sa Japan, si Manay Tony, nagdadahog talaga. And then si Teresita Hakubo, good afternoon. And of course si Hill, and si Genuine Bombase, si Manay Ampi, si Alan, si Mariam Barrios, good afternoon, thank you, Inspiration, and si Alvin Dado. Okay? Sa lahat po na nag-inanyog, maraming salamat. So, anyway, ang Ebanghelyo kasi ngunyan mga tugang, tungkol sa parabola kang katalubong banhi at parabola kang
sug na mustasa. Importante, ang hamon sa tuya sa Ebanghelyo ngunyan ay lumago tayo. Ano mang binigay sa atin ng Diyos, palaguin natin. Huwag natin sayangin. Pakinabangan natin. Unang-una, pakinabangan mo. Pangalawa, yung iba naman, makikinabang. O halimbawa, ako, may natutunan. Okay? Napakinabangan ko. Pero kinakailangan, i-share ko sa inyo, parang mapakinabangan ninyo. Ganon din po yan. Halimbawa, pagtatanim. Ako, nagtanim. Napakinabangan ko. Ang paso. Okay? At halimbawa, pag nagbunga na yan, napapakinabangan ko, napapakinabangan mo kasi may bunga. Yan. Yan importante mga tugang. Sana, yan naman ang gusto ng Diyos eh. Pakinabangan natin ang lahat ng kanyang ibinigay. Huwag natin sasayangin. Okay? So sabi ni Malu de Vega, thank you very much Malu nag-message siya, sabi ni Malu, okay, nakikinig siya. Sabi ko kasi sa nung aldaw kasi, sabihin natin, hindi yung can I, but sabihin natin, I can. Okay, sabi niya, just to let your insights, let you know your insights and thoughts in your program, truly I, stands for inspires, C stands for comforts, A stands for assures, N stands for nourishes the hearts of many, including me. Thank you, Malu. Na nakikinig po siya, si Malu Vega, asawa ng aking kaibigan na si Louie Balyon, na sumakabilang buhay na. But anyway, mga tugang, sana nakapagbigay ako ng inspirasyon sa Indogabos. Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaram, kaya magnanji na muna kita. Haganon ta sa Diyos na kita ay tabangan, na mapakinabangan ang gabos ng tinatao sa tuya, na daita sayangon. Kundi sabi nga, anong gusto mo? Magsaya o magsayang? Okay. Dalawa lang yan eh. Masayang, okay? Masaya. Masaya. Masayang o masaya. Huwag natin. Gusto ng Diyos maging masaya. No? Hindi yung maging masayang. Okay? So mga tugang, mga G na kita. Okay. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng wakbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa Indogabos sa naginanyog kasatuyang programa Marhay na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. Sana ako ay nakapagtao sa Indo ng inspirasyon, hindi lang informasyon. Alalahanin natin ang 4 na P. Okay? Una, potential. Okay? Pangalawa, itinatawag natin passion. Pangatlo, purpose. At pang-4, perseverance. Okay? So maraming salamat at happy birthday muli sa ating mahal na obispo ni si Bishop Joel Bailon. At bukas, happy birthday po sa lahat naman na magbe-birthday. Kasama na po tayo dyan. So magkita-kita muli tayo Lunes hanggang Biyernes sa programa 1:00 hanggang 2:00, Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Thank you, stay safe, God bless everyone, at sabihin ninyo, mahal ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. At ang lahat magiging maayos. Thank you and God bless. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Bes, ikaw ba yan? Ako to.
Sila nga yan, pumuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba dahil dito pinaghalo ang kojic acid at collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Namibidan sa albay, dinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, 4 minutos makalihis ang 2:00 pagkahapon. Hali sa DZ